Di Alfonso, ayun niya. Dahil, nagiling ako dito. Gabi, alam. Hindi ako gusto na ikaw.
baka mabulol. Dahil,
Ano? Ano ginawa ko dyan? Sakol? Ha? Ballpen ko iya. Sabi, oy, ilan nila. Ano na? Tigdobot. Uy, ano sabi ko yan? Wala na, ano? Sabi ko yan. Ano kang umalat na Sa daga. awan? Atau sa gabay ay ewan ko na. Ito na lang. Ha? Ay. Ay. Ay.
Wala man sabi, tigil. Ayun na dahil na pag-ibig. Sige na din, napag-uwag. Eh, gari naman. Oo. Ano yun? Ayun mo yun. Ano yun yan? Ano yun? Ano ko ba yung paan? Ano yun yan? Gari naman. Ano sabi ko yun? Okay, nato. Kalabaw. Kami na city pa yan ito sa mga ibalik tayo. Eh, gato.
Kami na oras. Ano tayo? Ano yung okay, go. Para, para,
That guy's out on there. Your brother. That's not a messenger. Ano po? Messenger. Pero ma-search ko. Atin ka na. Kaya ako ano po? Yan po sa yung ma-search ko. Pero mga picture niyo ako tapos mga uses. Yung notebook po pa iyan.
Pwede man po, kamo po mag-search, tapos, ikaw po nyo sa document. Ano, madali pa po. Tapos, magkano po kung mag-jackpot na? Balikan mo na lang po. Oh, hello. Open sa tuloy tayo. Same time. Yun ako na ito. Ikot din eh. Ano pina? Ano pina mag-net? Yun ako pinaan. Ha? Sabi pa no? Pinaan. Pinaan yun ulit eh. Pala dito. Ano ang minute? Sige, ano kasi? Dalawa ng chicken. Energy. Mga lang, dapat ng dalawa. Sige, happy kasi dalawa. Okay. Bigger share. Ito lang, magpara. 4 share ko na lang. Ano daw gamit mo? Mawang na. Okay. Bakit may insulin ko? Alis may dito sa liga mo. Nagaro pa sa tubig dahil. Kaya mo naman po. Kailangan mga book. Kailangan mga book. Kaya pala ginamit ko yung pinalo bago. Hindi mo Lari. Lari. Ano yun? Yan na. Galing ka o.
Label, cornet, yung 41. Ito nga, nakalit. Dalawa, ginawa. Ano? 17. Password. Wala na password. Label, cornet. Yan ako yan, Esmelio. Yan ako natubos. Natubos. Baby. Ay, SMJ. Dahil SMJ. Very good. Start ka pa ano? Start. Siraan. Litag, litag. Nagbawi ba kami? Nagbawi kami Hindu. Raymond! Okay. Kung sino ka ba? Magtitinda na kami sa Tratan. Kayo ko. Utang sino ako? Sino? Sino na ako? May portionate. Kagdaw. Kagdaw. Ikon mo si Jay. Apil mo. Ikataya ako. 11M. 11M. Wala, pinay ko na. Utang dinay. Hindi lang ay wala na mga ka. Utang ko na ito. Normali kita. Ay, tinik na pa lang kaya ako. Na ako din, ako na din. Ah, ginagara yun. Ayun na. Alam mo daw, kita mo. Ayun na, Yo, ito ko. Ayun na. Yun na. Ito mo. Di ba nag-irasi? Tinik na ako dyan. Sige po nag-irari ito. Sabi ko. Yan ako. Ay, kami na ako. Alat. Pero di ano naman balita nga yan. Hindi na. Kasi alat. Hindi na. Hindi na ako. Lagi ko na sila. Dami na dyan. 27. 27. Ito pala paanoan. Kinikta ka pa. Bago, okay ba? Ayun na. Wala aking gusto. Ang ibang narinig yung video ko. Pag-iis na ko pa. Ako pala. Taga-SD pala. Masunod naman. Si Boy. Parehas ba diba nga ako kung si Amo na naging matulog na tayo. Mando tayo mundo. Mabawi ka ba, Tad? Sada Biray. Ito na naman tayo, par. Sus! Wala. Ito, wala ka, ano? Ha? Uy, Piso. sabi nga eh. Piso ba? Ano ba si Eve? Ano ba ito? Okay mo na eh. Sabit siya eh. Sabi nga eh. Ay, tayo tangal. Matuwa pa. Ay, hindi. Bubo ko. Hindi mo siya gusto eh. Yun, kasi Yun, ako eh. pa. Ay, hindi. Ay, ko. Kami ka sana.
Ayun. Yup! Hindi pa, ano? Ulpo, para na pala. Sa po, oo niya. Ikaw, nakarecord lang kita. Ang inagawa. Ah, nagawa. Ako. Cash ba? May bago na. May platform. Uy, ano ba na? Buruto ka na? Paulo ba dito na? Ano ba? Ayaw kong nagtitipin na sinisay. Likod mo ka, likod mo ka. Wala, sige. Buhay yung mamay. Ay, sa baba. Flash back. Buka. Sabi ay, Ang inabawason. Kasi, kasi, mabubaba na siya. Alam ba, mabubaba na siya. Kasi bawas dito. Yung, laki na yung. Kamaya pa. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Ubo ka. sabi ay, Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. buti ba yung mga category? Oo. Pero mas matilid. Saka mo ba din? Pero mas matilid. Yung ay siyempre, Kung kaya, ayun ba ba? Gawin. ang taba ah. Tawag. Thank you, Ano naman? Headshot! Motikil! Bail! Ayun, bakit ko? Bigay yung buwa ka dito. Uloy, bigla kayo. Okay, wait for me. Ayun. Look.
Ganun ba na? Ano ka talaga na? Yup, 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 yup. Joke lang po. Bilang ka na eh. Ano? Ano? Buhay ko. Ano? Ay, naka mo. Ay, naka mo. Ay, naka mo. Ang lamang na. Kaya nga po, mga. Sarado na mga po. Wala na din. Puto. Kasama pa mo. Sige. Dito na angan. Ya, pak. Sige. Ayun. Oh, mo. Rininig ko okay lang. Ya, alam mo dito pinagkarano kung kapatid dito. Jo. Hindi, pati bilang ba? Oh. Becha. Oh, yun. Yung padala store. Yan ay dawa mo. Oh. Ano pa yung? Ano pa nag-save mo? Ate OJ. Ano pa yung pamiliin? Uy! Yan si CJ! Puto si CJ! Inipit kaya ako. Kailangan mo to. Oh! Ay, nagkagarnaan. Pagulog pa! Inipit kaya ako. Balik pa! Saan pagabot? Bakit na? Yung... Hindi ko alam ka mo, dua! Nagabot na ng pagkaano, pumunta din na card. Yan ang kayo sa palakawa. Ano man yun? Spider. Kupalag kaya. Bak, puta naglaw. Oh, ano? Gusto nila ng certificate. Siguro, ikaw buka na kayo, ito ka kayo po. Right, tanga-tanga. Ay, pa, nagpapagpun mo sa lalo si... Sir, big one, ito, tatas na ito yan. Eh, nabuha na na yun. Madami na madapin mo baba mo eh. Yan, baba mo dyan ulit, agyan. Ano? Kapayuhon! Kapayuhon, hindi eh. Grabe kayo dyan ah. Bakit lagi din dyan ah? Kaya nakapataka mo, puno sa lang mo sensitive dito. Ayun, hay, katutuloy ako nga. Uy, payo na naman dito ka nga yung yan, ano ba? Balyo mo. Saan? Wala nga yun. Yan na, ito. Payo na naman. Yun na ko, tulong ginto na payo. Oh, shot!
Kayo pa yung Gigi Boy. Yan, sige, Im. Diba? Uy, puta na ano ka lang. Siyang headshot! Siyang headshot! Hindi kami, verb! Verb! Wala mong mangyari yan na kasi. Ay, kaya diyan malaking sa banyo, kaya niya diyan. Ano mo na daw na ayos ka mo? Ano mo na kaya doon itong ayos? Ano? Ay, nangayos na ano? Ay, naka mo! Kawarang bigla mga ayos na yun. Ay, lasya mo sila pala siya? Lasya mo sila pala siya? Nakugot ka mo? Pag-grabe mo nakugot na ayos na legit. Grabe mo ka nakugot ka, ha? Grabe mo ka nakugot sa iyo, boy. Ay, pera mo. Dalalaan. Ano? Susulap ka na? Susulap ka kaya? Oo, ano? Ano? Bukok? Kayo naman mga ito. 7 ang sunod. Second datag. Ay, di po, nagmang mo pa kami minamon. Nagmang pa kami minamon. Ayun mga matras dyan. Burog na niya. Ayun, siya ba? Ayaw mo may matras dyan. Pero dito, nadawminan. Start to boda. Ay, nadawmin ay kakasama. Kahit gani, putok. Burog ka na to, isang Subuang magbarkada, nagtutok. pa kami kasi. Ay, sa GP pa. Ikaw, nagtutok ito sa Kuya Dombis. Kaya ba na para ka? Sila pa po rin sa Jonas. Ano kayo mga friend? Gusto ko ng kape, pero ayaw ko ng kape. Ano? Ayaw ko ng kape, pero ba? Ay, sa part. Yung time kumain maka-ace. Nagkatuya ka, na part ah. Sa part. Ay, nakapart. Ay, nakapart. Payo na naman no. Papaarte yun. Daw ay siyempre payo. Putok. Di ka rin boy. Putok. Bakit ano? Tara lang. Payo. Ano na yung punyetero? Papaarte yun. Mga makaarte yun ng mga parang dali magkaraya. Nadurog mo nga na ako today. Ano? Payo na naman no. Para po tumalikay ng mga tula. Anay, piyaw ko tayo sa gilid.
Isinin na sa game dito mo. Kaya, bawas mo na yung mo. Parang kaya mo na yung sa gilid. Sabi water siya na. Water siya na. Water. Water lukot. Water. Ay! Tapon. Yung kaya binasas tayo. Ito na kaya? Magsisain! Ay! Magsisain! Magkaragpuan kita ka nakamataya. Hindi rin yung manalagyan. Kasi wala mo na akong niya natutok. Ayos lang. Isa na, hindi ko tutok. Wala ka natutok na ayos yan. Lumabaw siya. Wala ka natutok niya na. Makabang pa! G! Pero mo nila tutok, G! Ikaw makagda pa wala na tutok. Pag-zero? Ito mga kapit man talaga mo. Ayaw pa kong la, kabitigan. Ay, ano? Ay, nalasigit po, madulag ka. Ito, kumatig din. Ano ka? Malat, sinayos ko dyan, ha? Ano? Paano kaya kami? Basta baliguron mo. Pero, pag nagkakati ka na din, magkaroon. Seryoso na kaya. Seryoso na kaya. Ito mo kaya kami. Ito mo kami kaya. Ito pa lang ito dito. Kaya na, ito pa lang kami. Ito na, ito na. Ito ba dyan? Ito, puto. Mas na bala. Masabi. Ito ko pala dyan. Ito na kaya. Bakit ito dyan? Makaparang kita. Slide. Papi. Stop. Nasa A. Maplat. Sige. Sige. Tag. Ito sa kayo. Ano? Ano pa nga? Apil daw ka mo. Tagaro. Nakapas ba ka mo sa video? Yung bata. Nakakaramit ka ako. Ay, muli nila yan. Takot na ako. Ano? Salamat naman, Jiray. Maabang ka pa. Ano ka may bata? Ay, natutog. Game mo ba yan? Hindi ka makano. Kaya naman na. Maura dito. Dati ba yun ito? Kaya ba, naman namadala kami doon eh, ano, office na ano eh, ano? Kaya na ayaw, kaya may pulot. Kaya ito yung pagulog din na. Okay, tingin ko kanya, kita po na kayo pa ito. Grabe ko na yung Serious na stage. Sige, stage. Diyan ka ba si stage? Siguro, tay! Tulong sa stage. Kaya. Wala lang. At napigilin. Dalag! Hindi, Ling. Mga kasabalyo yan. Dalag. Ako na lang din doon nga. Dapat talikod mo tayo, likod. Maganda lang nga. Grabe man talaga. Grabe man din sa... Sipor. O diba? Yung baga dyan ng sipor. Grabe man din sa... Lugi kaya ba din? Lugi ba din lang? Lugi na kami. Toto. Nice one, Tig. Patalamat yung... Nalilapang ko ba yan ni Sige? Cornente. Ay, ako. Duro-duro. Sabi mo, Sige, tatakbo kami. Puta yan. Parang zero bagan 11 no. Ito 11. OMG. Ikaw,
mga udo. Dinururo. Pati naman. Ano ko siya dito? Ano, magbakat ka na kuya? Ito magkaroon kanta. Ano yung mananaro magtawa? Sige ka tagyan. Sa bridge, stop, sa bridge. Sige, lang. Aray yung pakuhan. Natawag ko, pag nakakalabaw kayo sa dito, parang natawag ka, ano? Natawag ka, baka? Ulit mo tag. Hindi na, nakabari. Makabot. Puta yan. Hindi ako lang kumputan. Wala ka na, gano'n na. Ay, ito drive mo na eh. Galing lang. Anong saka mo? Nagali kasi. Parang mga nila doon sa kapatid. Kasi ano? Sabi ko naman, parang ganun. Ako na lang, matibay. Niya, matibay niya. Matibay na sa likod ko. Sakda. Ano? Bien. Matibay na sa likod ko, Bien. Uy, sa likod ko. Payot siya. Ah, ito na. Pagkuman, gusto lang, tilyuan. Sige, puro tilyuan. Babayain. Tilyo naman. Pagbigyan. Yan, pagbigyan tahan eh. Sige yung pagkringan. Ako ba? Saka mo. Christine ba? Ay, ano ba? Ano na? Parig mo na ako. Sabi mo, sige. Ano ba lang mo lang eh? Ano ikaw ang ulit ka? Ano na? Ano ka? Ano ako mo? Ano ako? Kristo na nasa lahat. Ano na? Ano na Kristo na? Mo mo Kristo na hindi na ako. Hindi na ako. Hindi na ako. Kasi hindi mo na ayos mo. Sabi sa kita gabo sabi. Naman sila nag-aaral. Ay, ba nagkurong ka mo sa nanay. Ay, ano pa ang talaga. Daw nga nagdedeme na ayo. Ano pa na basta. Daw nga nagdedeme. Ito biya ka nakakasa. So, more nga. Ay, ba nakaaral pa lang dito gabo. Yoy. Bakay ko kasi nga ro. Ayan, kay ko lang, kakaiba na lang. Ano pag ano no, Ay, buburat na gagawin. Ay, hindi ko kaya, hindi mo sabi, Yan. dua pa mo dito say, ako na to. Ang. Ay, pero na mo click na say. Ay, nagapo. Yun, nagapo sa. Pero kung sino pa nag-click. Nagapo sa'yo, nagapo. Yung good. Nagapo sa'yo.
Ah! Bukas sa sarang. Come here, big boy. Let's do it. Woohoo! Ay, saan? Ito si Dinayo. Hindi mo na gano'n? Bakasok mo? Yeah. It's not extra. It's not extra. Dito lang kayo. Dito lang kayo. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Isa lang. Isa-isa lang. Ang cute ba? Ang cute ba? Aragyan mo tayo yung video. Iputang nga. Ano lang yung video ko? Ay, wala ba mas sila talaga mo? Kaya katakot na naman yun. Ay! Ay! Ano mo sila pala? O kaya, ayos mo ha? Ayos ka mo ha? Nabubulang tayo ha? Gapos ka mo ha? Ayos ka na ha? Ay po, nagdadala pa lang ako ng natin. Ay po, ako po na. Ah. Technique M. Siguro na kasi. Technique M. Ano yun po? Ay ka. Mag-doon ang reclick ka na ay po. Okay. Lugi. Okay. Pati na naman kayo, Dar. Pati na naman kayo, Dar. Hindi ko. Kailan ko di ko rin. Pati kasi, kung sino sa siguro. Sige, sige, sige. Sabay, laro. Okay, tayo na. Bakit na? Tayo. Hindi pa din live. Abot pa din. Kasi din ako. Guys. Kasi ako naka-explore. Ay! Nasaksak pa lang ako kang guys. Grabe nito na tayo. Kasi yung ano. Wow! Ano mo? Ano ba? Ginahin. Hindi na naman.
Ano dyan sa mga iwas mo? Ito tayo dyan. Hindi naman lang pala ganyan. Ay, 24, ay, pa. Ay, si 24 naman na siya. 20 ka sa buwan. Ano ba, dulag ba? Hindi ko. Ayun, kami ah. Pag nandun natin dati ba na, pwede ng bunga na. Isa, ay, panghayop naan. Wag nagkata mga peristulay. Peristulay mo sa video na ito. Ay, ito, nakakapit ka naman naman. Sino ba? Nakapit ka naman. Ito talaga. JJ ba? Oh, masalaw. JJ ba? Wala kang malakas. Wala kang malakas. Kahit ka man ang balak mo. Ayun, ayun ka. Ilang mo. Inig to head. Inig to head. Look. Yok. Yok. Okay lang. Okay lang. Okay lang daw. Okay lang. Mga bata, mga bata, ilapin! Ay, ay, nablan ka. Grabe ka. Ay, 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 sabi na, ayos ka kayo. Bubo, bata. Mga bata, oh. Oo, nagputang buhay. Mga bata, mga bubo. Patay gusto ka, patay gusto ka. Eh, kita tayo binibigyo. May kasi na nga niyo, tapos tayo lang, wala nang nakawan. Lang. Juk, juk na mahal mo rin ako. Pero hindi na madalag ng bagay. Ayaw mo na kami. Ay, tagbak na niyo dyan. Eh, ito mga naim! Sige lang, okay lang. Juk, ito ta. Dinalag na namin ko dala ko ta. Kata naman. Ako, ilang magamulang teratan. Piston, piston. Okay. Okay lang, piston ko. Ako siya, piston ko. Bakit ba? Sa tinahan. Piston ko sa Diba? oh, ano, sige na po. Untong meron pa kuhan. Kung igil na siya na ko sa ayan ko. Tuk, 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 tuk. Sige, ano, ito ka sa buhok. Ano ka lang ganin do ha? Ilang mo nito ganin do. Kuya, tuwa sa kuya. Hindi mo ba ganin do? Hindi mo ba? Jikis! Jikis! Diba, lugi ang ba din ito? Ano, ba din ito? Ano? Tulo-tulo? Oh, natag, system siya natag. Makasilip yan. Okay, go, go. Lugi siya. Lugi siya.
tinamaan yung isa. Ang pinang buhay ito, oh. Bilang, bilang, bilang. Bilang, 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 bilang. Ah, tangina kaya, dapat masarap ang gamitin ko. Parang din ako malatag. Kaya, kaya sa ita. Hindi na naman ako. Woo! Kaya ako si Boy. Ay, na DJ. Ay, Boy, ah. Yap, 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 yap. Mamaw lang. Pero pag mamaw na. Yap, yap. Hello, Dino. Hello. Hi, ka. Hindi po sarap si. Okay, matro shit. Matro. One pa na lang turbo. Ay, magambog. Magambog ko. Pag umangkot, matalad muna. Ito na tulad ng buhay nito. Okay, wait, wait, wait. Ay! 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 Ano na? Do it. Ay! Tapos na, no? Tapos na, no? Ito doon yung sana. Hindi na ko, ah. Ito po. Hindi ba ito nabili? Bakit siya? Kaya magulang ka. Mura mo rin ka. Hindi naman pinubuhat ako na ako. Bakit ako may ito? Look, look, look. Gusto ko gusto na labo, no? Parang masarap. Ano, ganun pa ba? Ano lang oras mo? Huwag mo naman. Ay, nangagulat. Ayaw, nangagulat. This time. Kawin. Ano lang oras mo? Yana, yana. Oras na parang kung ako. Uy. Ay. Ay, parang kung lakad. Ay, sinanggal. Ano na export this ko? Yung, tukutik ko. Wala na, Len.
Bawas na. Hindi na pala na wala. May oras. May oras ang laban na. Start. Kita ka. Yup, bag, bag. Pero ano, ano. Kasi daw, sa ano, kung kayo. Kaya mo sa gatos mo sa iyo. Ah! Ay, nasa gate, yan sa baliw. Hindi ka bigit. Tawagin ka magalit yun. Yup, yup. Yup, yup. Ayun po. Yup, yup. Nandiyan siya sa ano yan. Gusto. Pakisabayan. Likod, likod. Exercise lang sa mga bala. Hindi ko kayaan. Kapatid pa na rin. Pero hindi ka makakita ng mga bala ba? May size. Yes. Wala naman. Ano po, hindi pa rin naman mo. Ginayos din ako sa wala ko ba ito eh. Hindi kasi ako. Pero ano, ano ba na kayo? Ay, tawag ka na, padal ka. Hindi pa na lang po. Ito ba ng kapil kung mga yung na mo ako. Ano ba na talaga nga nagdadala sa ako talaga? Ito ang mga kapapakinaya. Kailangan mo ba? Kailangan yun. Hindi mga tanong ko mo kung ay, wala maganda sa laban. Ay, magdana. Ay, wala mga ito na yan. Wala ko na kaya.
Kapil mo. O, sanay ko ba? Magana. Patanong mo, patanong mo. Kaya nga, patanong mo. Dito na mo. Sige, patanong mo. Hindi ako mapagamit. Ayaw ko na nga yung okay. No, sa bata no. Wala ko. Yan ang message. Wala tag. Yeah. Yuko. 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 Sarap kasi, sarap pa. Sabi tayo, dito doon. Tama niyo. Sabi na mo sila, pakitan! Pakitan po! Kasi. Sige, baka pa lang. Sige. Yung Google for na. Doon pa nga yan nila na. Hindi na matapos. Hindi na. Hindi na. Hindi mo. Parot. Gasyaw. Okay. Ako yung maglo. Ay, look. Mga bata. Bata sa akin. Mga bata. Hindi ko pa na yung mga naman. Pero ko na. Pero ko na. Ano ko nga nagtanong ka? Alko, awas sa saro. Ay, nasabi na mo yun. Bugo. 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 Sige, bantay. Ay, bugo na nalagay. Ay, iyo. Diba ka magaan? Sige, Hindi wala na nagsigawa. Wala na, ay wala na. Relax na kaya o yan o. Hindi ka nila ito. Para pa lang pala eh. Oo na eh. Ay, tuloy ba karat? Di na.
Talaga mo, ay, puta yan po. Yan pala si Tim Nagin. Siguro, sana yung bro. Ano ba yan? Hindi ka rin kasi yan, kami yung dua. Yan, hindi ko dua. Yan, ito ba eh. Ano ba? Tapos, yan. Ngayon ka. Narapal ka. Yung pag nagarapan, nadala ka mo na uya. Mga garapan ka ba? Yun, hindi malaki matubimod ka na eh. Dem. Ay, putang ina. Model ba na? Eh, siya. Sabi ko, hindi ko na bless na ako ay itong bibilaan. Hindi ko na bless. Ay, ganun po. Ayaw. Oras na ah. Siguro na. Siguro na. Kaya ka nagilitin. Makita mo eh. Kumpa. Yung ayun, teko inisip na ayun. Ayun, bawas na name. Okay, bawas na naan. Puta yan! Ayun, yung bimot. Apat na daw, yung gano'n yung gano'n. Ay, putang nagbilang mo wala kayo. Ano naman o? Ay, sige na kanila.
Pilipit-pini, pilipit-pini. Wala sa boy. Ay, putang ina. What's name? Sige, boy. Mama, Okay, 53 mama, yan. sarap powder mo sana. Puta nga, bilong mo. Ako Okay, din. tayo naman. Puta yan. Oh. Sige. Ano ka din, Bard? Kaya siya kanya, ikakipard. May soap wash din ko. May soap wash. Parang tawag ko sa kamot. Nilaman ko mo nag-check ako yung mas 60 ako ay. Anong liglig? 60 ako nakakita ng 16. Soap wash? Nalibre nga na ako. Uy, Kasi ito, Bard. Mababad niya sa powder. ilan yung nahibata? Tapos pakababad niya. Nakaluon niya ba gano'n? Yeah. Mababad niya naman mga 15 minutes. Nasa ka na. Na nakatulong ikot na siya, kakababad. Saka na sa malaba. Ang soap wash. Ang dapat ito. Ibababad yun na ano, natagal sa alam. Pero masalo. Yes, eh. Ay, buo. Matapil, lapil. Eh, ako kaya, naka-translate ko kaya ako. Lapil. Dito. Dalawa, ah. Ay! Nahigo ka pala din. Ay, ka ba na no? Yung! Yung! Hindi mo piling ako nagdodoko dyan ko. Yung flight na to, para i-score ng video. Pero ayun, nagpupon ba na mga kapod? Full night. Parang pupon na, nag-score ng video. Kaya, pakanak mo. Sige, ano, pakanak ng video. Ang pakanak mo, han? Ayo. Ito na nga, ka. Ay, natamaan. Hindi mo naman yung mag- Sorry. Sorry, Stevie, number 0 na ako. Kaya nga, wala po. O, may kinabot ko. Paano ka? Sa dutukan, Uy! oras mo gala. Nandiyan tag. Damit, sakat. Ay, natabaan. Sa experience ako na to, yung lang mo sila. Sige naman, partida na ni. Partida na ni. Bitag, bitag. Ay, po tayo po yung bitag. Muna, Wala mo sa sigor. Oo. Gamol, gabi sigor. bigay mo ganda ako yan mo.
Kapag kailangan ko, nagkanta ka ng part, tawagin ang papa. Kayo ka na. Sudah buka. Parang sa may gilid din, sa may ano, light. Ay, Jenny! Ay, kabila ko. Ay, diba? Ano nandun na yun? Starman! Ano yan? Uy, laban niyo. Malaging na kuya. Teka. Ano kung kaya nagiling ka pala? Dito mo. Alam ka pala. Nagiling ka pala. Nakapagpupo. Sport? Hindi na. Ya, pa pala yaya. Ah, dito tayo. Nasa game na? Game na? Game na rin, Drake? Ako na magkarambitan. Ikutan mo pa dito. Dito. Dito sa bitak, paro. Ngayon, sabay ka ba sa kuya, tanga ka? Hindi ka sabay sa kuya. Ito ay yung mga sexual. Parang pang-ready. Nagdobro ka inyo. Ano mo di? Sab. Dagdag pa kayo si Diego po kung si Diego. Ako? Sab. Iya Sab. Dagdag pa kayo si Diego. Hindi mo sa kanya. Ano mo lang kuha na ng Wag!
Ayun naman talaga. Yung emotion. Espada. Bodo, sabi. Espada mo, kahit Espada. ang guloy, ang guloy yan. Up na him. Yes, ako nga. Basta ba editor na dyan? Kaya ka na. Buti. Up na all day, yes. How to get it in the shopping mall? Hindi ko kapag-atanga ka na. Report. Hindi ka din kumap. Hindi mo pa. Wala. Mas pinili ko yung picture ng mga malakasan. What you have to do? Ano eh, ang 8 na natin.
Yun na yun eh. Tatapos na yun. Ang water level ba, hindi mo sana. Soft water. Anong soft water? Ha? Four, four, four.
Nagkakamakita na ano, na gari arang Mindanao na sa Palabasigan. Ito, hindi nagkakaroon na, ang purpose ng kumano, mamaya na ako. Doon ko madaraw ba si Bert? Ay, muda mo. Hindi ko dama, isang dumat na. At nasa 3. Ano ka, March? Yo.
Sige, Dope. Ah! Iya. Nagiging trabaho. Kaya ko nagagamit ng pera. Ako po ang Ano mo? Ano mo? Ringo. Wala daw. Bakit pa magiging crop? Nilagyan ko nga si Rose. Ano yun? Ano? Ah! Tama.
Pero kung may ganyan lang,
from your thoughts.
Yawa.